So these are the steps in hypothesis testing. The first step is the most important step. Formulate the null and the appropriate alternative hypothesis. So dito na to ipakita karon ungon sa ato ang HO, then kung and unsa pud ang ato ang H1. So ang HO mo nga ato ang null hypothesis mo na tong gusto i-disprove. Ang H1 mo nga ato ang kung ma-disprove na to ang ato ang HO mo na ato ang ma-claim H1. Then specify the level of significance to be used. Alpha mo ni ang ato ang tolerable error, meaning mo ni ang error nga ato ang i-expect. So atong error is dapat gamay lang. Alpha must be around 0.05 or 0.01. So meaning 1% or 5% or 5% ato ang tolerable nga error. Then select the appropriate test statistic. So mo na ato ang gamiton nga test. We could either use z-test or t-test. So depende na na siya kung unsa ang ato ang available nga data. Z-test kung available ang sigma or kung ang n is greater than 30. Ang t-test kung dili available ang sigma, then ang n is less than 30. T-test ang gamiton. Then establish ato ang critical regions. Here itong i-establish ang CC. Here ang TC. Then compute the so kani siya kung moto ito ang i-establish ato ang ZZ, the critical value of Z and the critical value of T. Then atong i-compute ang ato ang actual value sa ato ang Z computed, and sa ato ang or ang ato ang T computed, depende sa kwan. Ato na i-compute ang naman ni formula ang Z ug ang T. So ato na i-compute, then atong i-compare. Kung ang Z computed is na belong sa ZC, therefore atong i-reject ato ang HO when the computed value of the test statistic is within the critical region, meaning kung atong na-compute nga Z is nasa critical region, the ZC or the TC, atong i-reject ang atong HO. This is not rejected, but this otherwise HO is accepted. Then draw appropriate conclusion. So ang atong conclusion is ingon ani. Kung ang Z is naa sa critical region, atong mo conclude ta og mayngon ta na H1 there is sufficient evidence or there is sufficient statistical evidence that H1 is true. Then kung wala, mayngon ta nga there is no sufficient evidence that H1 is true. So ato nang ipakita karon sa ato ang example problem. Then ang formula sa Z or sa pagwa ning ZC og TC is nadaan sa next nga table. Table 8.2, formulas for testing a population mean. So kung atong gina-test is we claim a certain value of a population mean, meaning mo natong gi-claim natong maybe mu is less than mu O, mu is greater than mu O. So kaning mga mu na ni mga value, for example 50, depende na siya sa problem. And ang test statistic is Z na siya formula, x bar minus mu O over sigma square root of n. So Z ang gamiton kung kabalo ta sa sigma, or bahala ko ta kabalo sa sigma pero ang n greater than 30, Z ang gamiton nga formula. Kung wala ta kabalo sa sigma, then n is less than 30, ang gamiton nga formula is T. And take note, ang isa pa ka-importante dani is saon pag-establish sa critical region. So ang critical region is ingunani. Kung nag-claim ta nga mu is less than mu O, less than something, ang critical region is naa sa left, meaning ingunani ni siya. Kung mao ni ang probability distribution, then ang ato ang gi-claim is ang mu is dapat naa sa left, less than sa mu O.
And ang atong critical region bali is naa diri sa wala. Meaning, mo ni ang Z, kani siya, mo ni siya ang Z alpha. Negative siya kay negative man nasa wala diri kay naman diri ang 0, nada ang 0 sa center. So mo na siya kung nasa left. Kung greater than mu ang atong gi-claim, so bali naadaan ang atong critical region. Kung lapas ang Z sa Z alpha, positive Z alpha, mo na siya rejected na ang ato ang mu ang HO na. Then ang third will be kung this is one-tailed, left lang ang tail, meaning ang critical region na sa left tail, dire ang critical region na sa right tail. Third will be kung ang critical region na sa both. So this double-sided critical region. Pero kaning area is alpha, kaning area is alpha, kaning area is just alpha over 2 kay kani pong area kay alpha over 2 kay tanan ang total man nga error kay alpha, which means duha man ka possible nga value ahamulay ang atong critical region. So alpha over 2 na siya. And sa ba? So kaning nga value is kaning nga z dire is z is alpha over 2, negative z alpha over 2. Kaning nasa right is positive z alpha over 2. Which means mo na itong mga critical region. Kung atong makompute nga value sa critical region is ang atong makompute nga value sa test statistic is na belong sa critical region, meaning i-reject ang ato ang HO in favor ba to ang sa to ang H1. So ang critical region is based kung unsa ato ang H1. So mo nang timan-an kung unsa ang atong alternative hypothesis dito naga-base atong critical region. Kung atong alternative hypothesis is less than, atong critical region is less than gyapon. Kung ang alternative hypothesis is greater than, atong critical region is greater than a certain positive number. Kung ang H1 is not equal, so is less than or greater than, so atong critical region is less than or greater than. Same with direpod sa dani nga mga case, sa case 2, case 3. Ang formula lang ang naglahi. Here ang T na ang napulihan instead of Z. So kawala naman ta diba, V is a degrees of freedom is just equal to n minus 1. Sample size minus 1. So let's have a sample problem. Example problem 1. So a frozen food company wishes to know the mean length of corn received in a large shipment. So gusto nila mahibawan ang mean length, so sa tanan nga corn or the mu. A random sample of 20 corn, so 20 corn, so sa itong mga given, the givens are n is equal to 20. What else? Were collected and measured to have found a mean length of 8.8 inches. So ang mean length is 8.8 inches. It has been known that the standard deviation of all corn shipments is 1.5 inches. So standard of all man, so sigma na siya of all corn shipments, 1.5 inches. Is there a reason to believe that the mean length of corn is not 9.0 inches? So required is show that atong i-show that mu is not 9.0 at 0.05 level of significance. So mo na siya. So ang ato ang alpha actually is 0.05. So okay, mo na itong level of significance alpha. So unsa ito ang mga steps in hypothesis testing? The first step is establish the hypothesis, the null and the alternative hypothesis. So unsa man nato ang null ug ang alternative hypothesis? In this case, kabulta sa ato ang H1. H1 is dapat daw atong i-show muna tong atong gusto i-show that mu is not 9.0. So meaning mu is not equal to
9.0, meaning kani nga symbol not equal. Mo ni atong gusto i-show. We want to show this, okay? Unsa man nato ang HO? Kay ato pa man ni siyang i-show, meaning ato sang i-assume nga ang mu equal lang sa 9.0. So mangita patag evidence nga para ma-claim na to at ma-disprove ato ang HO. Second step, unsa gatong second step? Specify the level of significance to be used. So specify alpha is equal to 0.05. Then so number 3 is select the appropriate test statistic. So select the appropriate test statistic. Unsa man dani kabalo man ta nga sigma is given. Kung sigma is given, z test na gina siya. Z test, and unsa ang formula sa z? This is x bar minus mu o over sigma. So x bar minus mu o over sigma over square root of n. Tama ba? Tama. So mo na ang formula. So z is equal to x bar minus mu o over sigma square root of n. Then number 4, establish the critical region. So ang critical region ani kay or critical regions kay two-sided man ni siya. So from this table, so naa sa left ug naa sa right ang ato ang critical region kay mao man ni siya nga kuan not equal mga tong alternative hypothesis. So left ug right, meaning z must be less than z alpha over 2. So z, the critical is z, put that symbol, less than negative z alpha over 2 or z critical is greater than z alpha over 2. So atong pangitaon karon sa table kung unsa dining z alpha over 2, and actually that is just z sa nasa nga kuan tanang batangan na lang og value. Unsa nang alpha over 2? Alpha over 2 is just equal to 0.025. And unsa man ang 0.025? Z of 0.025. Unsa man na siya nga value? So atong lantaw na sa table kung unsa ning corresponding value sa z kung ang iyang probability is 0.025. So atong lantawon sa table karon kung unsa ang corresponding value aning 0.025 sa z. So lantawon nato sa table. So z na 0.025 ang area. So pangitaon nato diri as ang 0.025 na probability. 0.025. Diri nato pangitaon na. Then pagkaon nato ang value sa z ana. So 0.025 02 asa man yung 0.025 0.025 ana 0.025. So naa siya sa negative 1.9. This is 1.90, 1.91, 1.92, 1.93, 94, 95, 96. So negative 1.96. So z di is less than negative 1.96 or zc. So duha ka buka tong critical region left ug right is greater than positive 1.96. So atong kung ato nang makit-an dani karon, ato nang i-draw bali kaniyang zc equal to negative
1.96. Then diri pod sa right naputay z equal to 1.96, and kung belong sa danim ning less than siya ning kuan, i-reject ato ang HO. Kung naadaan na ito ma-compute ng value sa z, ani nga z, ato na pong i-kuha na ito ang i-reject yapon ato ang HO. So fifth step, compute the actual value of a test statistic from the sample. So the actual value of the z. So fifth step, unsa gid ang z computed actual value or the computed value. X bar, unsa ang x bar? X bar is 8.8. Mu o, unsa tong gi-claim nga mu, is 9.0. Then sigma, what is sigma? That's 1.5 over square root of 20. So ang value sa ang z kay equal to, so ang answer sa atong z computed or actual value sa ang z is negative 0.596. So ang step 6 is ato ang i-compare. Let's wait, atong step 6, make a statistical decision, which is to reject HO kung ang ato ang value sa atong na-compute nga test z or t is nasa critical region. Accept HO kung wala. In this case, naaba sa critical region. Ang atong critical region is dapat less than negative 1.96. Less than ba siya? Dili. Greater than ba siya sa 1.96? Dili pod. So therefore, accept HO, meaning di na to ma-reject ang HO. Dili na to kaya i-reject kay wala ang atong na-compute nga z wala sa critical region. And 7 is make a conclusion. Therefore, kay wala man ato na-reject ato ang HO, we don't have sufficient evidence to show that the mean length of corn is not 9.0 inches. So therefore we don't have sufficient evidence to show that the mean length of corn is not 9.0 inches. Dili na to ingon nga therefore the mean length of corn is equal to 9.0. Dili nga nana. Di na to i-show atong HO, but atong i-claim, atong i-conclude nga kulang tag evidence para mo show nga ang H1 is true. So ang first step, ang steps, ang first step is ikuha mo kung sa imong HO, among null hypothesis kung sa imong alternative hypothesis. Ang null is always na siya equal to something. Ang alternative mo na dire imong tarungon karon og 1. In this case, gusto man niya i-show nimo nga not equal to 9.0 ang mu. Therefore, mo na mo ang H1. Mu is not equal to 9.0. Then next is alpha is level of significance 0.05. Next is kung unsa imong test statistic na gamiton. In this case, z ang gamiton kay given man kag sigma. Then establish nimong critical region. So pagkuan not equal gali imong H1, duha gina imong critical region left ug right. Kay meaning less than or equal to man ang meaning ng not equal. So less than the left z is 0.025 na dire kay ginatunga man ang ato ang alpha. This is alpha over 2 ra man eh. And sa right pod the positive z. And aha gali ikuha ng negative 1.96 sa table atong gilantaw sa table. Kung unsa ang value sa z kung ang probability is 0.025. Then i-compute nimo ang z, actual value sa z gikan sa imong given nga parameter.
Then kung imo ding ikuan kung i-accept ba nimong HO, kung ang Z nga na-compute nimo is na belong sa critical, meaning in this case wala man kay ang critical region is less than negative 1.96, unya ka ng negative 0.596 greater than man na siya, wala daan ni. Then wala po siya na belong sa greater than 1.96. Therefore, accept HO. Dili na wala ato na reject ang HO. Kung na-reject pa, i-reject na ito, ito din accept H1. Ang atong conclusion din sa letter number 7 is, therefore, we don't have sufficient evidence to show that the mean length of corn is not 9.0 inches. So, at 0.05 level of significance. So, dapat din na istorya natin at 0.05 level of significance. So, meaning, kulang atong evidence. Kulang atong evidence nga mag-show nga ang ato ang mean length is 9.0 at 0.05 level of significance. Let's try example 2. The average weight of 100 randomly selected sacks of rice is 48.54 kilos. So 100 ka randomly selected. So atong given are n is equal to 100. Then the mean average weight is x bar is 48.54. Standard deviation is 20 kilos. So S ra na siya kay wala mo siya ningon og standard deviation of all the sa sample ra man yang gimean. So 20. Can we say that the true mean weight is less than 50 kilograms with probability of committing type 1 error of less than 1%? So ang type 1 error is just alpha lang ni siya. Moni ang type 1 error is the probability that makakommit ka og you accept H1 even if H1 is not true. So probability ni siya nga or mo ni siya ang alpha. Alpha therefore is equal to 0.01. So now let's start. What's the first step? Gusto na to i-claim nga true mean weight is less than 50 kilograms. So mo na tong H1, mo na to ang claim is the true mean weight mu is less than 50. So unsa ato ang HO? HO is equal lang nato, equal to 50. Ano lang ka simple. Second step is choose the appropriate test statistic. So unsa tong gamiton nga test statistic ani? Wala gihata ang sigma. But since ang number of samples kay greater than 30, therefore atong gamiton na kay z test. Unsa ang formula sa z? Sa z-test, ang formula sa z kay x bar minus mu o over s, dili na sigma but s na, s over square root of n. So, s na siya. S over square root of n. Number 3 is establish the critical region. So, unsa man kayo ang critical region? This is less than 50, meaning atong critical region is z critical must be less than the negative of the z alpha. Kay one-sided raman siya, meaning sa left sa ato ang curve. Mo na siya, nadaan atong critical region kay less than man. And mo na ang ato ang z alpha. Alpha kay kani man ang alpha. Okay, z alpha. And unsa atong alpha? So, z must be less than unsa ang negative z alpha is 0.01. So unsa man na siya? Unsa man ang 0.01. So atong pangitaon sa table kung pila ang z na correspond sa 0.01 nga alpha. So 0.01 a probability, pila ang z ana? This is 0.01. Pangitaon na itong 0.01.
Dire lang tawag ato nga dire is 0.0102 0.0099. So in between ana is 0.01. Pero asa man ang pinaka-close sa 0.01 ana? Kani, di ba? Kay 1 plus 0.001 mahimong ana siyang 0.01. So kani tong pilion nga value, which is unsa may value sa z ani nga kuan. Ang value sa z ani kay negative 2.30313233. So negative 2.33. So z must be less than negative 2.33. Okay? Number 4 is sagali ang step 4. Oh, mo to ang step 4. Ay ang step 2 di ay kay alpha. So in this case ito na ni 3 na siya, 4 na siya. Ang 2 ato lang ikuha ng 2. Ito na lang insert. Number 2, alpha is equal to 0.01. Step 5 will be compute na to ato ang actual value sa atong test statistic. So simple lang kayo ang steps. So atong i-compute ang value sa ato ang test statistic. So z computed is equal to x bar is 48.54 minus mu o is 50 divided by what is s? That's 20 per square root of 100, and therefore z computed is equal to negative 0.73. And since number 6, since wala man diri sa di ba atong z critical kan less than negative 2.33 man, o nya atong z nga na compute is negative 0.73 naman. So since z computed is not in ZC, reject, I accept HO. Meaning ato lang i-accept ato ang HO, which ato ang purpose is ato ang i-reject ato ang HO, but in this case na-accept lang siya, meaning atong conclusion din ana nga therefore we don't have sufficient evidence to show that the true mean weight is less than the true mean weight is less than 50 kilos at 0.01 level of significance, meaning mo na itong gitolerate nga error. So nakita nato dani di ba nga sa ato ang kuan sample, ang nakuha nato nga mean is 48.54, but statistically speaking kulang paghapon tag evidence to show nga less than 50 gid ay ang true mean weight. Kay kaning 48.54 man god single value ra man siya, but ang possible value sa ato ang true mean, which is mu, could still be 50. Pwede paghapon mahimo na siyang 50, meaning could be higher than this one, ang actual value sa ato ang true mean weight. So kulang tag evidence nga mag-show nga that doesn't mean nga 50 gid ay. Ang gimin ng ana is kulang tag evidence nga mag-show nga less than 50 ang ato ang true mean weight. Let's try to look at example 3. The average length of time for students to control their subjects is 30 minutes. A new controlling procedure using modern computing machines is
being tried. If a random sample of 12 students has an average length of controlling time of 22 minutes, the standard deviation of 11.9 minutes, can we say that the new system is better at 0.05 level of significance? So what are the given? Average length of time for students to control their subject is 30 minutes. Then random sample of 12 students. So natay random sample of 12 ka students. So n is equal to 12. Average length of controlling time. So 12 ni siya. 22 minutes. So x bar is equal to 22. Standard deviation S lang na siya kay ana ra na siya nga sample 11.9 minutes. 11.9. Then alpha is 0.05. Unsa man ang gipangutana? Can we say that the new system is better? Kung may tag better, sa meaning ana. Unsa man ang gusto niya ipa-claim? Show that it's better compared to what? Compared to the average of 30 minutes man daw. So mo ni ang the old one. So therefore ipa-claim niya nga ang mu dapat is greater than 30 para less than 30 para ma-show nato nga better gid siya kay ang old is kuan man ang old niya nga ang kalaban niya is 30 minutes. Ang previous nga control system is 30 minutes na control ang mga subjects. Kaya naman tayo bago nga system, so kung better ni siya, dapat mas less than pa siya sa previous one. Okay? So unsa atong mga steps? First step, unsa ato ang HO H1. Unsa atong H1? Gusto nato i-claim na better siya, which means mu must be less than 30. Diba? HO, what's HO? Ang alternative which is ang atong null, atong gusto i-disprove nga ang mu equal lang sa 30. Gusto nato i-disprove ni siya. Second step is unsa ato ang alpha. Alpha is 0.05. Third step, unsa atong gamiton nga test statistic. In this case, wala man gihatag ang sigma, then ang number of sample is less than 30. So atong gamiton is t statistic. And ang formula will be t is equal to x bar minus mu over S or square root of n. And ang degrees of freedom ani v is equal to n minus 1. Kailangan ang v kasi sa pag-compute sa value kailangan man ta degrees of freedom. Number 4, unsa ato ang critical region. So T critical. So aha atong critical region ani. Less than 30 man siya, so one-sided lang. Kung natay curve nga na T curve, so naa sa left dire atong critical region mo natong T critical. So dapat less than the negative what? T of alpha. Alpha lang kay one-sided raman. T alpha and ang iyang degrees of freedom kay TV, and in this case TC is less than negative. What is alpha? Alpha is 0.05. What is V? V is 12 minus 1. N minus 1, that's 11. And atong lantaw na karon sa kung pila gini nga value. Pila na nga value kanang T.05 11 sa atong lantawon sa table. So kana nga table pangitawon nato na appendix
sa t-distribution. Z pa man siya. So, appendix C, the critical values for student t-distribution. V is 11 and T is 0.05, alpha is 0.05. So asam ng 0.05 ani 0.05 ikaduhang column, then 11 ang atuang degrees of freedom 11, so 1.796. So 1.796. So negative, dapat negative man naman siya sa left, negative 1.796 muna nga itong critical value. Number 5, compute. So itong i-compute itong t computed, meaning na compute nga t is x bar is what? X bar is 22 minus mu is mu o ni siya, mu o is 30. Itong i-claim mu o over s is 11.9, square root of n is 12. So pila man ang answer dana. Ang answer will be, so ang atong na-compute nga t is negative 2.326. Step 6 is i-compare nato ang atong nakuha sa step 5 ug sa step 4, meaning t computed naa ba siya sa t critical. Dani, since naa ba wala, ang t critical is negative, dapat less than siya sa negative 1.796. Ang na-compute na ito nga t is negative 2.326. So, na-belong ba siya sa TC? Yes. Kaya ang TC, di ba, less than sa negative 1.796. So, kanya kay less than man siya, sobra pa man siya sa negative 1, mas kamay pa siya sa negative 1.796. Therefore, since TC, T computed belongs to the critical region, reject HO. Itong i-reject ato ang HO, which is nagsay nga ang mu equal lang sa 30, meaning equal lang ang ilahang power, meaning ang duha ka system pareha lang. So therefore 7 sa itong conclusion. Therefore there is enough evidence to show that the new system is indeed better at level of significance 0.05 level of significance. So mo na nga to ang conclusion. There's enough evidence to show that the new system is indeed better. Kung unsa ang gi-required mo na imong i-conclude, there's enough evidence. I-istorya nimo kung unsa ang level of significance. So ang first step lang is pinaka-importante nga step unsaon nimo paggama ning kuan H1 ug HO. Kung ma-show nimo nga kung masakto imong H1 ug HO, more or less tama na ka. I hope na nakuha bisan gamay lang.